welcome back po sa aking channel. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako nga po pala si Mrs. Mapalad. Ayan. So kung bago ka lang sa aking channel guys, i-click mo na ang subscribe at ang bell button para updated ka lagi sa aking mga videos. So kung magugustuhan mo naman ang aking video guys, i-click mo na ang like and share at pwede ka na rin mag-comment sa bandang ibaba. Ayan. So, ang ating gagawin ngayon ay mamimitas ng gulay dito sa bakuran at atin pong iluluto. So, ayan, let's go!
natin yung pritong talong na galing sa garden. Tapos yung okra na may itlog. Tapos ito, saging na prito. At ito naman yung niluto ng anak ko guys. Yung meatloaf na may itlog. Kasi yan yung gusto niya. Ayan. So, halina po kayo. Kain na po tayo. Samahan nyo kami. Sa mga kailokana ko guys, maantayon. Ayan, maantayon. Ito na si baby. Kakain ni si baby. Siyempre. Ito. Ha? Ano gusto mo? Talong. Bisita, yung mga tanod ng barangay, pupunta sila dito para kunin daw yung bayad ng palyat nila ate. Wala naman sila. Bawal daw kasi yung mga maniningil galing ibang lugar. Hindi nila papasukin hanggang sa barangay lang sila. Ulam. Ayan, fresh na fresh kasi. So, maraming salamat guys sa panonood niyo po ng aming video. At sana po hindi po kayo magsasawa na panoorin ang aming mga video. At pakiclick na rin po ang like and share kung nagustuhan niyo po. At mag-subscribe na rin po sa mga hindi pa po nag-subscribe. Hanggang sa muli. Bye-bye!